Hey so people, welcome back to my channel. It's me again, INDAY, Niesehll. And for this vlog, na ako'y kauban, akong sister, meet my sister, Janellen Hokiton. And sa itong vlog, karon nga itong pagkabuhaton kay mag-bag raid ta sa Yahano. Atong tanawon ihang bag unsay mga suod. By the way, nadami karon sa West Lagoon. Nami karon sa West Lagoon. So nara iyang bag. Nara iyang bag no. I don't know makita pa ba siya sa cam. Muna iyang bag unsay ko ana ni. Nay flower, di ba? Nice kay bugat kayo daghan kinig dollar ba. Sa cellphone nagding dito. Ni Mark. So mag-start na siyang mahiwagang bag. Yang sud siyang bag mo ni oh. Look. Mo ni yang bag sa sud na ay do ka buka compartment. No today. Pinod lagi ni. First atong kuhaon kay cellphone sa iyang hobby. It's Huawei. Saka ano din nilayas. Yan na din. Sika na itong kuhaon kay iyahang wallet. May, saan yung wallet ay ba? Isa. Lakar. Adita mo nilabutan ni. So yung hobby nga wallet, it's si brand ani mo ni show. Hooray! Kami nilabutan na tayo. Next na itong kuhaon, iyahang wallet. Social kay wallet to, di ba? Guess kay yung wallet. Branded nito eh. Oh, di ba? Mayaman kay wallet, look. Napay lock. I mean. Tanaw na tong sa sulod na sidahan kay $1. Ang sulod din rin ay 500. 500 din yung kwarta natin. Dahan kay ATM oh. May mga card. Maniyang sud sa iyahang wallet, mga ATM o card. So next na to nga haon kita yung dollar. Ha? $1 din. Balikan na to kana $1. Kasi man. Diba mga bago kayo o do? Usa nito $1 US. Pila ni? Tag $1. Pila man i value sa kuan Pinas? 20 pesos? O diba? Na siya $1. Na siya tulo ka mukbag ko nga tag 200. Ginagawa mo. Next, atong kuhaon, isa ni? Yang passport kay motor siya sa all over the world. Oh, see? Passport niya, di ba? Mayaman kaayo. Then, mga chitera, mga birth certificate na dahil ni siyang anak. Next na tong kuhaon is iyahang silver nga wallet. Usa kay sud ani, guess what? Ano na to sa sud? Puros mga pangpagwapa na siya Atomy BB cream. Mo ni ihang alagang Atomy ihang dagway. Ginagawa mo. Dagway. Di ba? Hamis kayo mo siya Koreana. Then iyahang clay blush.
Nagpila na ni, tag 150. Yang eyebrow. Yang lipstick. What dito? Kuha nga lipstick na sa gamit. Yang lipstick nga liquid. Next is iyahang wallet. Sino masuro mo yung mga tinaguan niya. A few moments later. Iyahang Uyudo. Yun, nantay. Yang mga kayamanan, nayam na siya bulawan diri. Pakita din. Waon kuyawa. Apa? Oh, di ba? Atomic Colgate. Yang ipon daw bis, na dati be. Alagang atomic yang lipstick, ay yang nipon. Next, yang deodorant. Next, yang saan ito? Hand cream? Lotion. Hinahinay na ito ulit. Ini nga lipstick mo dito. O saan ito yung brand? Mo ni lipstick niya, paborito niya nga gamiton. Mo ni yung i-use karon. Ano yung lips, diba? I-zoom in lang na ito. Mapalit ni siya sa Watson and department. Ginagawa mo! Boto sa brand. Ano sa brand na nito? Wala lang. Ballpen Suklay. Yawi nila sa ilahang Hilux. Yawi sa ilang Hilux, di ba? Yawi silang balay. Ang Hilux. Wala. Another yawi. A few moments later. So that's all ang yang suit sa iyang bag. Napay mga sensiyo diri oh. 50 o 20 nga sensiyo. So mara ni iyang suit sa iyang bag no, naman naman sa dakong ulit. Ay, salamat mo nakita ang tawalin. Ano update na? Betul? Wallet tripik kasi okay. Yan na, magigyaran na natin. Ano din, mapikas na yun. Ay, sampung na ba? So that's all sa iyang suit, sa iyang bag, no? Hindi na ipakita iyang nakagulawan. A few moments Say later. hi to my vlog! Munang habis ako ang sister and iyahang daughter. So that's all. Thank you so much for watching my vlog and thank you so much sa pag-allow sa iyang pagtanaw sa ako sa iyang bag, no, atong i-bagger iyang bag sa akong sister. So thank you. Sorry siya, oh, thank you. Thank you kay sponsors. Iya, delivery ako niya din hiog ko ano. Delivery ako niya din hiog ka ng entrance. So thank you so much kayo. So yeah. Please don't forget to subscribe my channel and just people. Those doors, I'm a fool for your love.